Bili mo sana. And kanina hindi ko pinakita sa inyo itong paggawa ko nito. Kasi hindi din ako sure kung ano yung ginagawa ko. Reindeer siya. 143 ata ito. Merry So, yan yung Christmas itsura and niya. happy Oh, holidays. diba? Ang cute! Good morning. So today is actually Monday today. Today is November 11, 2019 and medyo maingay yung so pinapag-map ko si Papa sa floor. Pinapagamit ko kay Papa yung mga lumang shirt. May map kami pero hindi ko pinapagamit kasi hindi masyadong na yung floor. May natitira pang mga dumi. Mas better na ayan. Yan kaning anong tawag dito, dry. Ito namang yung pula. Yan yung tawag dito, basa. Na pinaanuhan ko ng Zonrox nung inayin niyo sa akin yung Zonrox na violet. Yun yung ginamit ko pa. Bulpin, Paarsahan ang kuan pa. Ayan yung pinapaano ko kay Papa yung mga lumang damit lang. May map pero aray ko. Kasi May map pero hindi ko talaga bet ang map kasi hindi masyado nakukuha yung dumi. Eto kasi mas malakas yung force pag paa yung mas malinis pa. Hello guys! Hello guys! Good morning! So kahapon, hindi ko natapos yung vlog pero today katapusin natin. And kahapon namili ako ng mga decorations. So wow, mga decorations! Actually, konti lang. And sobrang budget ito. Dahil kinuha ko lang yung pera dun sa allowance namin weekly. At dinagdagan ko lang ng konti. But isa yan sa mga ginawa ko kanina. Hindi ko na napakita sa inyo pero mamaya papakita ko. And sobrang excited si Hagrid mag-decorate kami. Pero konti pa lang yung nabili ko kasi iniisip ko pa kung ano yung gagawin ko. Pero ang haggard ko, besh.
So, ayun, iniisip ko pa talaga kung ano yung gagawin ko. And kanina hindi ko pinakita sa inyo itong paggawa ko nito. Kasi hindi din ako sure kung ano yung ginagawa ko. Ginawa ko lang siya. Pero, ayun yung itsura niya, my light. Oh my gosh, sobrang ganda ng light talaga. Iba nagagawa. Pero dahil hindi kami bubili ng Christmas tree, dahil sobrang, aside sa nababudget kami, sobrang sikip na sa bahay, guys. As in, so naghanap ako ng alternative ways para makagawa kami ng DIY na Christmas tree namin na gagawin namin. Hindi ko alam ngayon or mamaya kasi hindi ako nakabili ng mga hook. Pero let's see kung ano yung magagawa natin. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga nabili ko, including this one, itong na arrange. And I don't know, tama yung ginagawa ko. Basta, ayan siya. Wow! Hello guys! So, ayan, ngayon ako naka-vlog ulit. Pero, nag-vlog kasi ako sa, nag-film ako para sa isang channel. Please support nyo yung isang channel ko kasi gumawa ko ng series doon about Shopee. Kasi, yun, doon na. Kasi si Papa, hindi masyadong napapa, ni Papa yung isang channel kasi busy rin siya sa business namin. And yun. So gumawa sa mga nagbabalak na mag-online selling or sa Shopee, doon gumawa ko ng series din para sa mga beginner or something ganyan. So pinabili ko si Papa ng mga ito yung favorite ko, guys. Alam niyo ba to yung favorite ko to, yung mga ganito. Kasi tawag gani pa? Patatas. Patatas yan yung patatas. Patatas din eh. Oh. Anong kitawag man yung patatas? Baka ito tinawag na patatas. Hindi naman yan patatas. Bukas yung patatas. Ito din. Ala, cute ba kayo anyway? Ang cute. Tapos, ito din, favorite ko din to is isaw-saw sa kape. And then, dalunggan. Sa Tagalog. Tenga-tenga? Dalunggan man isa to Kasi mukha siyang tenga kasi, guys. Kasi tinawag namin siyang dalunggan. Dalunggan sa amin dito sa Bisaya. And then, tinay-tinay. Ay, di ba yung tinay? Saan eh? Spinach. Ito, tinay-tinay. Tapos, ito ba ba? Ito yung nakabili ko kay Papa ulit ng Christmas light. Kasi, ginamit. Ay, thank you pa. Pala mo dia. Tulong mong gagawin good na. Ayan, Christmas light. So, mani. Kasi dili ni white. Yellow. Yellow. So, nagpabili ako sa kanya ng Tapos, pakita ko sa inyo, ha. Alam nyo, parang nag-iiba na yung kulay ng aking likod na camera. Para siyang nagbe-blurred na, hindi ko alam. So, ayan. So, ito yung ginawa ko, guys. Ayan, kanina. Ito yung pinagkakaabalahan ko. Binili ko to sa, tawag dito sa Unitap. Ano to siya, guys? Wait. Ano to? Hi, Agreed. Hi. Ito siya, reindeer siya. 143 ata ito. So, ang cute niya, reindeer. Tapos, ito, box lang to. As in box, the plain box. Nilagyan ko lang ng white tape. And then, sa ilalim, nilagyan ko nung ni Hagrid, yung papel na yellow. Parang, ang tawag doon, construction paper ata ito. And then, ito, binili ko kahapon. Ito yung gagawin namin. Ito din yung gagawin namin na Christmas tree ngayon. 15 pesos isa. And then, ito niroll ko yung, ito yung ganito. Niroll ko dito sa, sa reindeers. Pakita ko sa inyo. Kaya, be. Bakit? So, yan yung itsura niya. Oh, diba? Ang cute! Merry Christmas Cute and siya happy kasi, holiday. mamayang gabi mas maganda to. So, nalagay ko dito yung coffee namin, yung creamer, sugar, tsaka yung coffee. And then, yung flour, plano kong palitan ito. Nilagay ko lang siya dyan. Pero plano kong maglagay ng parang Christmas na Christmas yung dating ng flour. Pero, ang pinaka-favorite ko itong reindeer. Sobrang cute niya. Tapos, ninyo, sa gabi. Diba? Ang cute. Ayan, tapos... Mas cute si Hagrid niya. Ha? Mas cute si Hagrid. Mas cute siya. Pwede mong gipalong mo. So, yan yung aking ginawa. In-stapler ko lang to. Ito.
Tapos, may nabili ako. Ito yung binili ko kahapon na ito. Kasi dapat hindi ito yung bevel hen. Mas makapal sana yung bibilin ko dito na parang dark green siya na walang ganto. 10 pesos lang yun. Pero yun yung mabilis maubos. Pagbalik ko doon, nawala na. So, bumili ako ng 5 ganto. 5 pieces. Wait. Ayan, 5 pieces na ganito. 15 ang wholesale nito. Yung isa sana, isayang. Uy, 10 pesos. Tapos maganda pa yun, makapal. Ano to, wire? Parang may wire ito, guys. So, yan yung gagawin ko na Christmas tree. So, pakita namin sa inyo mamaya. And then, ito, binili namin. Wholesale din to. 20. Pila yun na wholesale pa? Ito, naran ako. 24 ang wholesale, 35 yung anong tawag dito, isa. Kung tatlo, wholesale na siya. So, dalawang ganitong kulay, tapos ito isang red. So, plano ko dyan siya ilagay. Dyan. Kasi yung table namin, ginanya namin siya eh. And then, yun, dyan siya. Kukunin ko yan. Yang ano, tapos dyan namin gagawin. Huh? Sinarado niya lahat para makita daw niya yung itsura na. Ipa-blink siya, ipa-blink. Hindi mo naman pinablink. Ay, gipa-slow mani mo. Dapat ganyan. O, diba? Mamayang gabi, mas maganda yan ako. Diba? Kitay! Sinadya ko yung ganyan yung kulay ng ano, para mas elegant tignan. Wow, elegant. Ayan. Tapos, mahaba kasi siya. May ganito na, hindi ganito yung light, mas maliit pa. Tapos may ganito na, 300 plus. Sabi ko, ang mahal. So, bumili na ako ng ganito, tapos ako na lang yung nag-roll ng Christmas light na, ano, mas mura pa to na Christmas light. Yeah, mas okay, mas better. So, yan, ang cute. Oh, enough na. I-off na na. I-off na. I-open na ang door. Open ang door. Okay, i-off na. I-off na. Ha? Mama lang, mama lang. Ang git-git kayo. Uy, ang notebook. Oh, saan mo ng notebook? So, ayan. Ah, ang daming aircon. So, ito yung gagawin natin today. Itong Christmas tree. Ano yan guys? Wall decoration yung tawag dyan, Christmas tree. Wala naman tayong tree. Ano lang siya? Christmas wall decoration. Tapos bumili ako nito. Santa Claus. Ano lang to? Wala, 39 and then hindi ko alam ang pangit ng star na nakuha ko pero carry na yan. 22 pesos. So, yan. Sarap nito. Favorite ko to nung ano pa ako eh. Alam, bilhin ni Papa eh. 25. Kulang din naman to. Kasi kasi yung pagkakabito namin sa... Hindi man to ganito pa. Uy, dagko mong gudi siya pa. Oh, views kayo ni siya. Pag mo yung mga matago, hindi agad. Tuyo mo na. Ay, wajin deka.